hard starting. Ayan, yung check valve niya. Yan, hard starting gagawin. Pero papalitan natin yung filter, idol, kasi kita mo itim na. Palitan tayo. Kasi ito yung check valve. Check natin kasi hard starting. Tingnan natin kung ito may problema. Wala. Mahina na, idol. Kaya hard starting siya dahil na hindi na dumidikit. Ngayon, pakita ko sa inyo sa magandang check valve. Nalalaglag siya agad. Ngayon, papakita ko sa inyo, idol, kung paano goods na check valve. Laglag ka agad, ibig sabihin yan problema. May nakuha na tayong check valve. Yan, sa tabi-tabi lang to. Yan, sa EBS mechanic, oh. Busy lang. Lang EBS mechanic, support natin EBS mechanic yan. Yan, itong check valve natin na bagong ikakabit. Diba? Tapos itong sa kanya, ito sa kanya, sip-sipin natin, ha. Oh, wala. Laglag agad. Wala. Pero itong ikakabit natin, tinan mo. Diba? Sira ng check valve. Pero palit na rin tayong filter. Para sigurado, nagbaklas na rin tayo. Yan, okay? Okay na ba? Ganun mag-testing kung may problema yung check valve nyo sa fuel pump.